Hi guys! Welcome back to my channel. Sa video na to, itutuloy lang natin ang discussion about ellipse, but this time we'll be dealing with ellipses oriented horizontally. Mag-graph din tayo at mag-identify ng properties ng horizontally oriented ellipses. Without further ado, let's get this lesson started. Recall lang natin yung definition ng ellipse wherein it is a set of points in which the sum of its distances from two fixed point is constant. At yung two fixed point na yun ang tinatawag natin na foci. Properties of ellipse, kailangan pa rin natin ito. Una ay yung center, yung intersection ng dalawang axis ng ellipse. Major axis, ito yung mas mahabang axis. Ang end points nito ay tinatawag na vertices. At ang involved dito na variable ay letter A. Minor axis, ito yung mas maikling axis. Tapos ang endpoints nito ay tinatawag na co-vertices. At ang involved dito ay letter B. Ang foci, ito yung two fixed point on the ellipse. At lagi itong nasa loob ng ellipse. At para ma-solve to, we will use C equals a squared minus b squared. Meron din tayong lateral recta. Ito yung dalawang latus rectum na dumaan sa bawat isang focus at perpendicular sa major axis. Lagi itong parallel sa minor axis. Para makuha yung length ng bawat isang latus rectum, we will use 2b squared over a. And finally, for the directrix, ito yung fixed line na nasa labas ng ellipse. Ang distance nito from the center is 2a minus c. Tingnan naman natin yung iba't ibang properties ng ellipse kung paano natin siya mahahanap dito sa drawing ng isang ellipse na naka-orient horizontally. So, una ang center. Ito yung ating center. Tapos, yung mas mahabang axis, yun yung major axis. Ito. Ang dulo nun ay yung dalawang vertices. Dahil horizontal ang orientation ng ating ellipse, dapat ang ating major axis ay horizontal line din. Next naman ang ating minor axis. Ito ay vertical na. Ito. Perpendicular kasi siya dapat sa major axis. Tapos ang kanyang endpoints ay co-vertices. Next naman natin ay foci. Dapat sa foci, lagi itong nasa major axis. At yung line na dumadaan sa foci, yun yung tinatawag natin na lateral recta. Pwedeng sa ibang modules or sa ibang reference material, hindi dinodrawing tong lateral recta. But here, I chose to draw it para mas makita natin yung endpoints. Kung saan ba natatapos yung lateral recta, dahil yung endpoints na yon yung makakatulong sa atin para ma-drawing yung ellipse kung gaano ba kabilog or ka-elongated yung ellipse natin. And finally, for the directrix, ito yung dalawang violet line sa labas. Lagi itong parallel sa ating minor axis. Recall natin yung equations ng ellipse. Kapag general form, we know it is in the form of ax squared plus by squared plus cx plus dy plus e equals 0. And a should not be equal to b. Dahil pag nag-equal yung dalawang yung coefficient ng x at y, ito ay magiging circle na. Hindi rin pwedeng mag-equal sa 0 ang a or ang b. Dahil kapag nag-equal sa 0 yung dalawang yan, yung isa sa dalawang yan, magiging parabola yung ating graph. On the other hand, ang standard form naman, ito yung ginagamit natin na form ng pang-graph. Kapag ang ating ellipse ay oriented horizontally, ang standard form niya ay x minus h yung unang numerator, tapos naka-plus, ito ay y minus k squared. Dahil horizontal ang ating orientation, dapat ang a squared natin ay nasa denominator ng may x. Tapos ito ay b squared. And then laging equal sa 1. At the same time, we have to note that a squared is always greater than b squared. Para mas maintindihan, let's have the following examples for ellipse. First example natin, we have x squared over 64 plus y squared over 4.
So dito, una nating tingnan kung yung given ba ay naka-standard form. Para malaman kung naka-standard form, kailangan naka-equals 1 yung right side, which is na-satisfy nito, and at the same time, dapat yung numerator ng bawat fraction ay x squared or y squared na lang. Walang ibang coefficient na kasama yung variable. In this case, na-satisfy niya rin yun, so we can start listing its properties. Unang property natin ay orientation. Tingnan mo kung ano yung fraction na mas malaki yung denominator. In this case, alam natin na mas malaki yung 64 kaysa sa 4. With that being said, we can say that a here, or a squared, is 64, and then b squared natin ay yung 4. At ang ating a squared na 64, ang denominator ng x squared, so meaning, our orientation is horizontal. Next, para makuha naman natin ang coordinates, tingin tayo sa standard form. Walang kasama yung variable x sa numerator as well as this y, so meaning, the center is at 0, 0. I-plot natin itong center na to sa Cartesian plane. So, andito siya sa origin. Next, let's solve for a, b, and c. So, for a, dahil ang a squared natin ay 64, so we just get its square root. A here is 8. And then b here is the square root of 4, which is 2. Para naman makuha ang c, this is a squared minus b squared. Or in other words, we have 64 minus 4, square root of 60. But the square root of 60 is 7.75 kapag ni-round off. Yan. So, ano yung silbi ng bawat isang numbers na yan? Sulat lang natin dito para mas maayos. Yan. So, dahil horizontal yung ating orientation, dapat ang major axis natin, represented by small letter a, ito dapat ay pa left and right na direction. Dito siya na iba. As compared dun sa nauna nating video na vertical yung orientation ng ellipse. Moving forward, ito namang 2, dahil ito ay minor axis at horizontal ang ating orientation, ang movement naman nitong b, which represents nga the minor axis, it should be up and down. So, looking for this sa ating graph, so, mula sa center, bibilang tayo ng 8 pakanan. So, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, nandito ang isa nating vertex. On the other side naman, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Andito naman yung isa nating vertex. Then, pataas naman para sa ating minor axis. Dalawa pataas. We have 1, 2. Ibig sabihin, andito ang ating CV. At sa baba, meron din tayong 1, 2. Andito naman yung pangalawa nating CV. Ayusin lang natin yung pagkakadrawing. Next natin ay kuhanin ang coordinates ng vertices. So, based on this graph, the vertices are at 8, 0 and negative 8, 0. For the co-vertices, ito naman yung kanyang coordinates. Next, for the foci, tandaan natin, ang foci is 7.75 dahil C ang involved sa kanya. Ito ay pa-left or right din dahil ang orientation na natin ngayon ay horizontal at dapat ito ay nasa major axis. So, from the foci, bilang tayo ng 7.75 steps. So, meaning we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.75. More or less nandito yung foci. Next direction, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.75. Andito yung foci. So, ayusin natin yung drawing. Andito sila. And then, kuhanin natin yung kanilang coordinates. So, their coordinates are 7.75, 0 and negative 7.75, 0. Tulad ng ginawa natin sa unang video, ang ginagawa kong technique sa pag-graph ng ellipses is that iniintindi ko yung definition ng bawat property.
Tapos, inilalagay ko or hahanapin ko sa graph kung nasaan ba yung mga parts na yon, yung mga properties na yon. Once na drawing ko na siya dito sa graph, tsaka ko siya ilalagay dito sa table, tsaka ko ililista yung kanilang mga coordinates. Another way, kung hindi ka comfortable doon, pwede namang gumamit ng iba't ibang formula. But the disadvantage there is sobrang daming formula ang kailangan mong sauluhin. At bukod yung set of formulas, kung ang orientation mo ay horizontal, at iba din ang set of formulas kung ang orientation mo ay vertical. So, nasa sa'yo yun. Kung sa tingin mo na strength mo ang pagsasaulo ng formulas, later sa example 2, ibibigay ko yung iba't ibang formulas for these properties. Pero dito, sa example 1, gawin natin yung pagka-graph muna and then identifying its coordinates after graphing. Going back, dahil nakuha na natin ang center, vertices, CV at foci, ang next naman natin na gagawin ay latera recta. Dahil ang latera recta, ang total length niya is 2b squared over a, ibig sabihin hatiin natin yung length na yun, kuhanin lang muna natin yung b squared over a. Ang b squared ay yung mas maliit na denominator. In this case, ang mas maliit ay 4. So we have 4. Ang a naman ay yung square root ito, which is 8. Divide lang natin to, 4 over 8 is 1/2 or 0.5. Ang ibig sabihin nitong 0.5, from the focus or from the foci, move ka ng up and down ng 0.5 steps. Ibig sabihin kalahating step lang. So from this foci, move lang tayo ng kalahating step. So more or less nandito ang unang end ng latus rectum. Ang pangalawa naman ay more or less nandito. Same goes with the other one. Andito ang isang end, tapos 1/2 lang. Dito naman yung pangalawang end. So para mas maging malinaw, andito ang ating latera recta. So the coordinates of the endpoints of the latera recta are ito munang nasa taas, nasa right. We have 7.75, 0.5. Tapos yung nasa baba niya, 7.75, negative 0.5. For the other one, meron naman tayong negative 7.75, 0.5, and negative 7.75, negative 0.5. So ito yung dalawang latera recta at yung kanyang mga endpoints. And then, before getting the directrix, i-connect muna natin yung ellipse. Connect lang natin mula sa vertex, dadaan dito sa point na to, tapos sa CV, tapos sa point na to, tapos sa V, and then on this green point, baba ng CV, tapos sa point na to, and then sa V. Parang ganito. And then afterwards, tingnan naman natin ang directrix. Ang directrix, it is still 2a minus c, pero maiiba na yung direction kasi iba na yung ating orientation. Ang a natin is 8, minus c, which is 7.75. So 2 times 8 is 16. Minus 7.75, we have 8.25. So we have here 8.25. Ang ibig sabihin nitong 8.25, from the center, mag-move tayo ng 8.25 steps to the right or to the left para mahanap natin yung ating directrix. Tandaan na iba na yung ating movement as compared to the previous video dahil ito horizontal na yung ating orientation. From the center, bilang tayo ng 8.25 muna pakanan. So we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.25. More or less nandito. Gagawa ka ng straight line out of here. So yan ang ating directrix. Sa kabila din naman, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.25. More or less, andito ang ating directrix. Ayusin lang natin yung drawing. Ayan ang ating directrix. Tapos kung saan siya tumama, yun yung kanyang name.
tumama siya sa x-axis at 8.25 and negative 8.25, kaya yun yung name ng directrix. And then, ayan na, nag-graph na natin yung ellipse na horizontal ang orientation at the same time na list na natin yung kanyang mga properties. Let's now proceed sa next example. Again, tingnan muna natin. Ito bang given ay nasa standard form na? Yes or no? Yes, dahil ang right side natin ay equal na sa 1, tapos yung ating numerator on both fraction ay wala ng coefficient sa labas ng parenthesis. So, anong gagawin kapag hindi pa naka-standard form? Of course, we have to rewrite it first in standard form. Kung hindi mo pa alam kung paano gawin yon or nalimutan mo na, check out the first video about ellipse that I made. Nagbigay ako ng example about that. So going back here, let's identify the orientation. Since naka-standard form na, we can easily identify the orientation. Ang mas malaki na denominator ay 4, obviously, kaysa 1. At ang 4 ay denominator ng may x na fraction, ibig sabihin ang ating orientation ay horizontal. Moreover, we know that a squared is 4 and b squared is 1. And then for the center, kuhanin naman natin ang opposite sign ng 3 at ang opposite sign ng positive 2, which is negative 3, negative 2. Ibig sabihin, ito yung center. Kuha ng graphing paper at hanapin kung nasaan tong negative 3, negative 2. So, ito yung ating center. So, para makuha yung iba't iba pang properties, kailangan natin isolve yung A at B. So, ang A natin ay square root ng 4, which is 2. Tapos, ang B naman ay square root ng 1, which is 1. So, ibig sabihin nitong 2, ito yung nagre-represent sa major axis. Ibig sabihin mula C, bibilang tayo ng 2 steps. Pero dahil horizontal to, tandaan, ang ating direction ng pagbibilang for the major axis is left and right. So, here, we'll get 1, 2. Ito yung isa nating vertex. And then we also have here 1, 2. Ito yung isa pang vertex. As for the co-vertices, nandito naman siya sa taas. 1 step lang, kasi 1 lang yung B. Dito rin sa baba, 1 step lang. This is your CV. So, more or less, andyan yung ating C at V. Para naman makuha yung variable C sa ABC, ang gagawin lang natin dito is we'll have to subtract A squared, which is 4, minus 1. The answer is square root of 3. At ang square root ng 3, kapag ginawa nating decimal, is 1.73. 1.73. Ayusin ko lang yung pagsulat. Yan. So, ABC have these values. Ayusin ko lang din yung pag-graph. The vertices and the co-vertices are here. Now, if you want the formula for the vertices and co-vertices, sige, sulat natin dito. For the vertices, ganito ang gagawin mo para makuha yung kanyang coordinates. For the vertices, we have h plus a, comma k, and h minus a, comma k. Kung mapapansin nyo, ito na yung sinasabi ko, iba yung formula for vertices kapag ang ating orientation ay vertical. Pero tulad nga din ang sabi ko, kung strength mo ang pagsasaulo ng formulas, you may just memorize these formulas para madali sa'yo yung paglalagay ng coordinates for every property ng ating ellipse. So, para naman sa ating co-vertices, so formula for CV, ang ating namang co-vertices ay merong ganito. We have h, k plus b, and h, k minus b. Meaning, ang ating vertices ay nasa negative 1, negative 2, at yung isa pa ay negative 5, negative 2,
Tapos, yung ating co-vertices ay nasa -3, -1 and -3, -3. Next naman natin ay foci. Para sa foci, mula center, bibilang tayo ng 1.73 steps pa left and right. So, from the center, we have 1.73, more or less nandito ang ating foci. Ganon din sa kabila. Dito ang ating foci. Ayusin lang natin yung drawing. The foci are here. Para naman makuha natin ang coordinates ng foci, kung gusto mo ng formula, their formula is this one. H plus C, K, and H minus C, K. So you may pause this video and use this formula, alamin kung ano ang coordinates ng foci. Okay, foci is at -1.27, -2, and -4.73, -2. Next naman natin ay lateral recta. Para makuha ang lateral recta, we will use b squared over a. So we have b squared over a. Ang b squared natin ay yung mas maliit na denominator, which is 1. Ang a naman natin ay 2. Yan. So we have here, b squared over a is 0.5 or 1/2. Nagkataon lang na pareho din ng b squared over a natin kanina. From the foci, bibilang tayo ng 0.5 steps pataas at pababa. So meaning, from the foci, kalahating step dito, kalahating step din sa baba. Same goes with this one. To get the coordinates of lateral recta, you can just get it from the graph, o kaya naman gamitin mo tong formula na to. Yan. So, again, nasa sayo na kung gagamitin mo tong formula na to. Kung confident ka sa skill mo about memorizing formulas, then do it. Kung hindi, pwedeng pagbasihan mo yung graph para makuha mo yung coordinates ng bawat isang endpoint ng lateral recta. Pause this video and using this formula, try solving for the endpoints of the lateral recta. Okay, ito ang tamang coordinates ng lateral recta. And finally, for our directrix, again, we will use 2a minus c. Ang 2 times a natin is 2 minus 1.73. This will be 4 minus 1.73. 2.27. Ang ibig sabihin ng 2.27, from the center, bibilang ka ng 2.27 to the left and right. That is, we have 1, 2.27. So, more or less, nandito ang ating isang directrix. And then, we also have here 1, 2.27. More or less, nandito ang ating pangalawang directrix. Ayusin lang natin yung drawing. Ayan yung ating directrix. Kung saan tumama yung ating directrix, yun yung kanyang name. So, in this case, it should be x equals negative 0.73 and x equals negative 5.27.
Again, kung hindi ka confident sa graph lang, pwede mong gamitin yung formula. So, to get the formula for directrix, it's x equals h plus 2a minus c and x equals h minus 2a minus c. Yan. And then that's it. Nag-graph na natin yung dalawang examples ng ellipse oriented horizontally. Thank you for watching and see you on the next video.